Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, ang Tita, miss na miss ko na Istorya po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakip butas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot. At matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na, at tatagas. Ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Max, Tanya Chinita. Ayoko po talaga sa babaeng probinsyana. Wow, patingin nga ng mukha. Gusto ko taga Maynila naman dahil galing na po akong probinsya. Hindi laman. Maghahanap pa ba ako ng katulad ko, Colantits? Tawagin niyo lang po akong SG Richard. Richard? Tubong Karkar, Cebu. Kung saan matatagpuan ang masarap, malutong, at kagumkum nga chicharon. Isa po akong SG sa isang building dito sa May Makati. Araw-araw ko lang tits, iba't ibang babae ang nakikita ko na dumadaan. Basic. Hi, Richard. Ang dami pala talagang magaganda dito sa Maynila, no? Hi. Basic. Maraming mga bigay ko sa'yo. Kaso, maulaw ko ba? Nahiya po ako. Kahit papano, guard lang ako eh. Pero may mga nagpaparamdam dahil may itsura po ako na guard. Gwapo talaga, Dax pa. Basic! At isa na si Linlin na Ay, tubong Bacolod Negros Occidental. Paano yung probinsya? Ilongga. Ilongga. Siya may type sa akin pero di ko siya type eh. Sige. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Morning, sir. Uy. Ayan na, dadaan na yung idolo ko. Si Miss Lorraine. Makalate ako.
Hi, Miss Lorraine. Tabi. Magta-time in ako. Magba-biometrics ako. Bakit mo tinutusok yung bag ko? Eh, hindi mo naman tinusok si Bong. Ay, SOP lang naman, ma'am. Eh, bakit si Bong hindi mo naman tinusok yung bag niya? Yung bag ko tinutusok mo. Late na nga ako. Tabi. Sorry, ma'am. Ayan, Ang timing, hindi ganda ako mo late. ngayon, ma'am. Araw-araw ka po maganda. Araw-araw ako maganda. Ang bango niyo pa po. Siyempre, bagong ligo. May sasabihin ka pa kasi papasok na ako. Sige, bye na. Grabe na pakasuplada talaga. Good morning. Is si Richard? Morning. Good morning. Nagdala ako ng... time in ka. Oh, Nagdala- time in ka. Tusukin mo rin yung bag ko. Okay na yan. Eh baka may dala akong ng matulis na bagay. Okay na nga yan. Okay na yan. Okay, sige, salamat. Favorite mo talaga ako, may dala nga pala akong kape at saka tinapay para sa'yo. Kape at tinapay? Oo. Kasi naisip ko, di ba, 12-hour shift mo. So, para may para may merienda ka. Busog pa ako eh. Parang hindi mo ako kinakausap. Hindi ka man lang nagpasalamat. Sige, ilagay mo lang yun dyan. Ganun lang yon. Di, ma'am, pasok ka na. Marami pang pumapasok ko. Sige. Kainin mo yan, ha, Toy? Ano ba siya? Ilongga ba? Ilongga ba niya siya? Hindi. Erap talaga. Maging Ilongga sa Maynila. Sige, maakyat na ako. Sige, ma'am. Kim! Tusukin mo din yung bag ko. Ba't yung mga chicks tinutusok mo yung bag? Kaya, diretso ka na. Eh, paano may dala akong bolo? Ano dadala ka ng bolo rito? Probinsyana din ako eh. Wala akong pakialam sa'yo. Masok ka na. Ang kulit-kulit niyo naman. Oy, mamaya kape. Dating gawin, ayos tayo dun Tignan ko. Babantay pa ako dito. Ba't ba ang bad trip mo? Dinadamay mo kami. Siguro di kami pinansin ni Ma'am Yun ba yun? Ma'am Lorraine. Ma'am Lorraine? Napaka-stricta. Ba't dinadamay kami? Oo nga, no. Oo nga, par. Ba't mo kami dinadamay? Ayaw mo ba ng kape tsaka tinapay? Bakit nilalangaw yan dyan? Ako na lang yan. Huy, teka lang. Straight, ubos. Akin na yung tinapay. Gutom na ako. Nilangaw na to! Sa akin na yan. Kumakain tayo ng lang. Uy! Okay, thank you. Nakalibre ko. Nangiya talaga itong boy na to. Ayaw mo to, di ba? Kasi bigay to ni Sino yun? Si Linlin. Boss, Hindi ko type kasi lagi yun. kong binibigyan nun ni Linlin. Basta Ilongga mapagmahal eh. Kaya, patulan mo na. Oo nga, par. Kung ayaw mo, par, akin na lang yung silinlin, Alam mo, par. choosy ka pa. Dax ka ba patingin? Pag pinakita ko to sa'yo, baka maging babae ka talaga. Baka sakalin ako. Wow, Oo. I love it. Ano ka ba talaga? Kasi pumulupot na ganun sa haba eh. Hindi ko talaga type yung babaeng yun eh. Hindi ko alam eh. Si Lorraine yung trip ko talaga. Yun yung... Gikan akong Cebu. Probinsyano ko. Ayoko ng probinsyano. Gusto ko taga Manila. Gusto ko Tagalog. Yun yung trip ko. Eh kung di ka trip. Tsaka mataas standard nun. Bahala Di ka. pa Basta papatol sa yun yung trip SGU. ko. Yun na nga po, Colin Tits. May nagustuhan ako kaso masyadong mailap eh. Idlas kayo.
May nagbibigay naman ng pakape, pagkain, kaso di ko rin type. Nakachat ko po si Madam Lorraine. At pumayag naman siya na lumabas kami isang beses. Madam, salamat mama na Ano ba yung sumama ka. sasabihin mo? Salamat Bilisan kayo. na natin kasi may second date pa ako eh. Ha? Ba't ka natatawa? Hindi, akala ko tawa, kasi hindi ako ako lang- nakikipagbiroan. Akala ko siya ko lang ka-date mo eh. Ay, sino ka para ikaw lang ang ma-date ko? May second batch pa ako. Ganun ba yun? At saka kailangan pag dinedate ako may take out ha. Kasi may kapatid ako dalawa, kambal. Dalawa. Order mo sila ng frap, dalawa. Oh, At sige saka- yun niya. Maya, ma'am, taod. Ma'am, yun na nga, ma'am. Hanggang 6, ano lang ako, 6:45. So may 10 minutes ka pa para sabihin ano yung sasabihin mo. Kasi 1 hour papunta dun sa second location ko. Hindi, Miss Lorraine. Type talaga kita, ma'am. Ha? Type kita. Type lang. Gusto Red kita, flag, red gusto flag, kita, gusto red, kita. Wala, sinabi mo na, red flag na. Kasi ang hinahanap ko, yung mahal ako agad. Ayoko ng type-type lang, ibig sabihin gusto mo lang ako bembangin. Wag ako, no? Ay, Sige, take out na. Okay, pa-order na. alis ka na? Oo. Ay, huwag na tayong mag-order. Sabi ko, yun ang Alis ka na, di ba? O, umalis ka na lang. Oh, sige, 5 minutes. Basta i-order mo ako sa kapatid Hindi, ko. huwag na. Eh, Timo, napaka-red flag mo. Sinusubukan lang naman kita. Nakita ko yung kung ano yung intention mo. Sige, kala mo naman gwapo ka ba? Dax ka ba? Kala mo naman Ma'am Dax ako, hawakan mo. Yak! Manong guard! Ay, guard ka din pala. Guard! Yung mga ang bastos. Dedemandahan. Eto po, demandahan nyo ng harassment tsaka staffa. Kasi tinakbuhan mo yung ano ko. Yung tinapay ko. Ano problema dito? Ito po, hinaharas Chip, ako. guard din ako, Chip. Oh, Wala, Chip. Okay lang to. Ma'am, ano, may inaano ka ba, ma'am? opo, ang agreement po namin kanina, nagpirmahan po kami. May pasalubong kapatid ko pag dinate ako. Ayaw po. Ang kapal mo naman, ma'am. Ay, wow! Saya maganda to. Baka sa akin to mapunta. Sir, i-order mo na si Sir bilang si Hindi ma'am, yan bilang po yan. gentleman. Kaya nga, gentleman. Hindi, ayaw mo sa akin, di ba? Oo, ayoko. Ba't pa kita Pero i-order? tuparin mo yung kasunduan natin. Para kang walang baya. Hindi ko natutuparin kung ayaw mo, di okay na yun. Talaga, ayaw ko din sa'yo. Pangit mo, wala nga nagkakagusto sa'yo eh. Diyan ka na. Uy, grabe to babae. Wala ako, busted ako, walang tits. Doon kay Lorraine. Kaya po, para maaliw ako nung una, naamin ko, chinachat ko yung linlin na yon, yung Ilongga. Tsaka lumabas-labas din kami. Hindi ko po lubos akalain na na-develop ako sa kanya, Kulang Tits.
Salamat naman at sumama ka sa akin. Siyempre, ikaw pa. Pero, ilan nga kayo magkakapatid sa Cebu? Ano kami? Ilan yung maliliit mo na kapatid? May dalawa pa. Dua. Buhay pa ang imong mga magulang? Oo. May kulog? Uulan yata, may bagyo. Parang uulan. Salamat dito tsaka salamat Don't mention it. Alam mo naman, mula dati pa kita binibigyan ng mga tinapay tsaka kape dahil malasakit ako sa iyo. yun nga pasensya ka na, medyo Pero, suplado ko sa imo dati pero mabait ka talaga. Butan ka. dili. Sadyang, iba lang ang pagtingin ko sa iyo. Nahiya ako, Richard. Huwag kang mahiya. Nahiya. Mahuya, huwag kang mahuya. Mahuya ako? Oo. Hindi ako sanay manligaw ba? Pero, type kita eh. Kahit di mo ako type, bigyan pa rin kita ng kape. Pwede na to. Kasi Kaysa wala, pwede na May to. sinasabi ka? Hindi, sige. Wala kang boyfriend? Wala kay uyab? Wala ko uyab. Wala. Ikaw? Wala din. Kita na lang. Kita. Kita na. Tayo na lang. Ha? Peace bump. Tayo na. Uyab, fist bump? Sige, kita na ha. Kita. I love you. Dong. Gigugmati ka. Gugmaan mo ako? Oo. First kiss. First kiss. Halok da yun? Halok. Halok? Gilig ako man. Metro's #1 Love Radio. Basic!